Hi, welcome. Solving dissimilar fraction. Yung first step sa pag-solve ng fraction na hindi sila magkaparehas, yung dissimilar, yung unlike fractions, check natin yung LCD. First step by visual. Ano yung pinakamalaking number dito? Siyempre si 30. Yung pinakamalaking number ay si 30. Ito ang possible na LCD. Kung si 30 ay ma-divide dito sa dalawa, both dito, yan ang kunin natin LCD. Halimbawa, si 30 ay maging LCD. Si 30 pwede ma-divide 15. Pero kay 30, hindi naman pwede ma-divide kay 4. Meron siyang butal. Dapat buo. So, wala tayong makuhang LCD dito. So, second step, alamin natin yung LCD. So, using LCM method, alamin natin yung prime numbers 30, 2 times 15, 3, and 5. 2 times 2 lang. Then kay 15, 3 and 5 lang. So, i-arrange lang natin kay 30, kay 4, at kay 15. Ito. Yan. Yung kay 30, ilan yung 2, 3, 5? Yan, 2, 3, 4 dito. Since wala 4, dito natin ilagay yung 5 na. Yan. Then kay 4, 2 times 2 lang. 2, dalawa yung 2, raise of 2. Kay 15, 3 and 5. So, 3 and 5. Remember, LCM tayo. Kunin yung LCM ng denominator dito. So, sa LCM, di ba, yung tinuro ko sa LCM, ano yung pinakamataas, ayun ang kunin natin. Dito sa unang vertical, anong pinakamataas? 2F2. Kasi ito si 2, maliit lang ito. Ito kasi 2 raise of 2, magiging 4 yan. So, ito ang kunin natin, yung 2 raise of 2. Then, i-multiply natin ito. Then, itong pinakamataas, parehas lang. Isa lang kunin natin dito sa kanila. Isang 3 lang. Dito din. Same lang yung sila. 5 and 5. Pero isa lang kunin natin. 5. Then, i-multiply natin to. 2 times 2, 4. Times 3, 12. 12 times 5 ay 60. Ito yung LCD. So, may second method sa pagkuha ng LCD ay ito, yung multiples ng number. Halimbawa, 34 and 15. 34 and 15. Magiging 60. So, 60 magiging 90. 60 plus 30 magiging 19. So, mataas na to. So, focus tayo sa maliit. So, ito 50 magiging 30. And 30 magiging 45. And so on. So, dito tayo mag-focus. 4 ay magiging 8. 8 plus 4, 12. 12 plus 4, 16. 16 plus 4, 20. 20 plus 4, 24, 24 plus 4, 28, 28 plus 4, 32. Relax muna pahinga. 32 plus 4, 36, 36 plus 4, 40, 40 plus 4, 44, 44 plus 4, 48, 48 plus 4, 52, 52 plus 4, 56, 56 plus 4, 60. Meron na siyang common. 60, dalawa pa lang, common. So ito naman, 30 plus 15, 45, 45 plus 15 ay 60. So, common yung 60. Ito, LCD, 60. So, maraming paraan sa pagkuha ng LCD. Ang alam na natin yung LCD, itong LCD na to, i-divide natin dito sa denominator. Then, multiply doon sa numerator. So, 60 divide, LCD divide 30 ay magiging 2. Dito ilagay yung LCD natin ay 60. So, 60 divide 30 ay 2 times 3, 6. 6 over yung LCD natin, 60. Plus, since plus lahat yan, yung 60 divide 4, 15 times 3, 60 divide 4, 15 times 3, 45. Masundan ba? 60. Over si LCD 60. Plus, yung 60, then 60 divide 15, 4 times 7, 28. 28 over si LCD 60. Since parehas na yung denominator niya, kukopyahin na lang natin siya. 60 yung sa taas, i-add natin kasi addition lahat siya. 6 plus 45, 51. 51 plus 28, 79. So, nasa improper fraction siya kasi mas mataas. 79 is 60. Yeah, 79 divide 60. 79 divide 60 ay 1. 1 times 60 ay 60. Then 9. 7 minus 6, 1. So, yung answer is 1
And 19/60. Ito yung answer niya. So, thank you. Bye-bye.